Magandang araw sa lahat ng mga maalamat na guro sa buong Pilipinas. This is Teacher Maalamat, babahagi na naman ng isang tutorial na may kaugnayan sa kagawaran ng edukasyon. Sa video pong ito, tatalakayin natin kung paano ba mag-enroll o mag-register sa second virtual in-service training for teachers na isasagawa ng EdTech unit. Kung bago ka pa lang dito sa aking channel, pwede mong i-hit ang subscribe button, pati na rin ang notification bell para maging updated ka sa lahat ng mga video tutorials, free files at mga updates na atin pong ibabahagi. Ang una po natin gagawin ay ang pag-open ng ating browser at saka pumunta sa lms.deped.gov.ph. Then we're going to log in using our account on DepEd Commons Teachers. Then, click po natin yung authorize. Kung hindi pa po tayo nakapag-login sa commons.deped.gov.ph, we're going to log in using our Google account or yung ating DepEd email account. Click po natin yung site home. Then, click Professional Development. Then, piliin po natin ang Virtual In-Service Training 2.0 and scroll down lang po natin at makikita po natin ang access. I-click po natin yung access na yan. Then ang magpapakita na ay ang Vinset Participants Enrollment Key. So we are required to provide enrollment key. Ang enrollment key para sa private school teachers ay Vinset Private School Teachers. Para sa mga DepEd personal naman without DepEd email, Vinset DepEd Personnel. Para sa mga EdTech Enthusiast, Vinset EdTech Enthusiast. Para sa mga parents, Vinset Parents. At para sa mga learners, Vinset Learners. Kung hindi nag-proceed yung sa lms.deped.gov.ph kanina na link or hindi kayo makapag-enroll doon, pwede po kayong pumunta sa training.deped.gov.ph. Para sa mga Region 1 teachers naman po, Vinset Region 1. Para sa mga Region 2 teachers, Vinset Region 2. Para sa Region 3-1 teachers, Vinset Region 3-1 or -1. Para sa Region 3-2 teachers, Vinset Region 3-2. Para sa Region 4A1 teachers, Vinset Region 4A-1. Para sa Region 4A2 teachers, Vinset Region 4A-2. Para sa Region 4A3 teachers, Vinset Region 4A-3. Para sa CAR teachers, Vinset CAR. Para sa Caraga teachers, Vinset Caraga. Para sa BARM teachers, Vinset BARM. So please make sure that the enrollment key has no space at all caps lahat. At tsaka ito na ang magpapakita. So key-in lang po natin yung ating enrollment key and click Enroll Me. Pag na-click na po natin ang Enroll Me, magpapakita na ang you are enrolled in the course. So yan kung paano po mag-enroll sa Virtual In-Service Training for Teachers na isasagawa ng EdTech unit. Kung nakatulong sa inyo ang video ito, pwede mong i-hit ang like button, pati na rin ang share button para malaman din ng iba ang tungkol dito. Muli, this is Teacher Maalamat, signing off.